Magandang umaga po mga kapapakarudrud kalablab. Ngayong umaga po, turo ko sa inyo kung ano ang dapat na gawin ng isang driver para po ang kanyang sasakyan ay ma-safe sa tinatawag na pagkasira or overheating, no? So nandito po tayo ngayon sa aking truck. Ayan, kung nakikita po ninyo, truck ko po yan. Yan, no? Yan. So yan po ang aking truck unit. Ito po siya. So yan po ang truck unit ko. At nandito po ako sa garahe namin. Yan. So ito po ang aking truck unit, guys. Yan. Yan ang truck unit. Baka makasakaling makita nyo yan. Yan po ang truck unit ko, no? Yan. Yan po ang aking dinadrive. Yan, no? So ngayon turo ko po sa inyo kung paano ang dapat nating gawin kapag ang dapat nating gawin bago tayo umalis pagka may biyahe tayo. Kahit kotse po ito, parehas lang po ang dapat nating gawin, no? Na kailangan nating i-check ang ating truck. So, tara, punta na tayo, no? Punta na tayo doon po sa aking tips kung paano makakaiwas, number 1, sa pagkasira ng sasakyan at pangalawa sa aksidente. Tara po, puntahan na po natin. So, umpisahan po natin, guys. Angat muna natin yung ulo ng truck kasi truck to eh. Hindi naman to kotse na hood lang ang binubuksan. So tingnan nyo ha kung paano po yung aming gagawin. So dyan lang kayo. Stay safe lang kayo dyan. Dyan lang kayo. Okay, taas. Yeah. Okay. Okay. So, ayan guys, no? Yan. Mataas na yung ulo. Proceed na po tayo dun sa pangalawang procedure, no? Para at least alam natin ang ating gagawin. Yan. Tara, tara, tara. So, ito guys ang mga dapat nating ginagawa, no? Bago po tayo umaalis ng ating bahay or garahe, dapat po chine-check natin ating sasakyan. Number 1 mong checkin ay ang tubig, no? Kasi baka mamaya sasakyan mo eh wala na palang tubig, takbo ka pa ng takbo, mangyayari sa'yo habang nasa kalsada ka, magiging kahit na aircon ang sasakyan mo, magiging pugon, no? Kasi ang mangyayari, mag-overheat po. So magsalin po tayo ng tubig. So yan, sabihin ano pa yung tubig ko, medyo okay pa. Ayan. Pero kahit po ganun, sana wag po natin kakalimutan, sasalinan din po natin, no? Palagi-lagi po yan, no? Yan ang pag-aalaga ng sasakyan at pati na rin po ng ating buhay, no? Ayan. Ayan. Make it sure na talaga nakafix siya, no? Tapos langis, no? Yung langis po, yung langis, yan. Yan. So ang langis, yan. Yan. So, ganyan. So, para malaman natin kung paano natin malalaman kung ilan pa yung langis mo, no? So, ganun ang gawin mo. And then, ibalik mo siya. Ibalik mo siya, no? Yan. So, guys, may level ang langis niyan, no? Tingnan nyo ha, yan. Pag ang langis po niyan ay nasa ganyan pa, isa't kalahati ng guhit na yan, no? Yung lagpas ng isa ng unang guhit at may kalahati pa, okay pa yan. Pero once na yan po ay bumaba na sa isa, no, salinan nyo na po kasi delikado na po ang sasakyan nyo niyan, no? May pagkakataon na baka maubusan lang isa habang tumatakbo kayo, hindi nyo pala namomonitor, no? So yan po yung ano, yung unang tips, no? Proceed po tayo dun sa mga susunod pang mga tips. Ay, teka, wait lang. Meron pa pala tayo dito sa tinatawag na ATF. So, ATF po. Wait lang ha, wait lang. Punta ako dyan. So guys, na-check na natin yung tubig, na-check na natin yung langis. Ang ATF po, i-check nyo rin. Ano ba yung ATF? Yun po yung automotive ano ba yun? Basta, yun na yun. Ano po doon ay ginagamit po yung para po sa ating manibela, no? Yan. Kasi most likely ang mga manibela po ngayon ay puro na po yan mga automatic. Sabi nga tawag niyan. Ano na yan? Yan. So ito po yung ATF natin. Check nyo siya. Yan. So yan, nakikita nyo yung di ba? Yan. May minimum maximum siya. So ang aking ATF ay nasa maximum pa, masyado pang marami. Hindi ako masyadong magastos sa ATF, no? Pero once po yan guys ay bumaba na sa minimum, kung nakikita po ninyo ang minimum, ay inyo na po lagyan ng ATF. Bakit? Kasi baka tumigas na po ang inyong manibela, kayo rin ang mahihirapan, no? Yan. So yan, pump belt, check nyo rin. Yan, kasi baka mamaya maluwag na pala, hindi nyo pa alam. Yan, yan, pump belt, yan. No, so yan po yung makina ng akin truck, no? Yan. So yan siya, no? Okay. So yan po yung mga tips. Tips number 2. So puproceed po tayo sa tips number 3. Okay? So guys, since natapos na natin i-check yung tubig, yung langis, ATF, pump belt, no? Yung pinaka-importante po, no? Yung ginagamit po natin sa clutch at preno, yung pong brake fluid, no? So turuan ko kayo kung paano ang pag-check na gagawin nyo, no? Kailangan po yan, importante at napaka-importante po talaga yan sa buhay natin. Kasi pag naubos yan, nako, hindi lang po sa angkungan ng punta mo. Siguradong pupunta ka doon sa lugar na tahimik, no? At alam mo na kung saan yun. So ito ito po guys, ito. So guys, ito yung fluid ko. Ayan. Yan yung aking brake fluid. So marami pa siya, no? Yan. Kung alam mong maki-brake fluid yung sasakyan mo, ay kailangan po lagi mong check-checkin, no? Kasi buhay mo po talaga nakasalalay diyan. Once na maubos siya nang hindi mo inaasahan, ulitin ko nga po, pupunta ka sa isang lugar na tahimik. O kaya doon sa ospital lang naman. Depende po 'yan, no? Pero wag na nating hintayin yung ganun, no? So tinuro ko sa inyo kung paano i-check, no? At tuturo ko sa inyo kung saan makikita. Yan. Yan po yan. Yan. Yan siya. Yan. Diyan po nakalagay, no? Sa truck, no? Sa kotse naman, nasa hood lang po yan. Sa may harapan. Yan. Nasa may harapan lang po yan. No? So, yan po, no? Yan. So guys, the next is, importante din po ito, ilaw. No? So kailangan check mo yung mga ilaw mo, brake light mo, lahat po, clearance light mo, kasi baka mamaya napabiyahe ka sa isang NLEX or SLEX na lugar, no? Huhulihin ka sigurado, matitikitan ka, 5,000 po ang tubusnan, no? So eto po, ituturo ko sa inyo kung paano ang gagawin, paano natin check-checkin ang ilaw. Yan. Yan. So pakita ko sa inyo, no? Okay. So makikita nyo, no? Yan. Yan. So yan. Yan. So yun, may ilaw sa taas, diba? Yan, may ilaw sa taas. Yan. So tingnan natin dito sa baba. Yan. Yan. So yan guys, ilaw natin sa ibaba. Yan, kompleto ng ating signal light. Yan. Yan. Ah, nakikita nyo ba? Yan, ang ating clearance light. Importante po yan guys, clearance light. Nakikita nyo ba? Ayun o, meron sa dulo, meron sa magkabilang dulo. No? Yan. Tingnan natin sa may kabila naman. Punta naman tayo dun sa kabila. Punta tayo. Okay. So, nakikita nyo, meron pa rin, no? Ayan, meron. Ayan, meron. Ayan, meron. Ayan. Ayan, meron. Ayan. So, ayan, meron hanggang sa likod. Importante po dapat, meron talaga yan. Kasi, para iwas, huli ka. So, ito po, yung, sa brake. Ayan. Ito, sa brake. Ayan. Yan. Kailangan may ilaw yan. Kasi pag wala, huli ka dyan. Yan. Kompleto po dapat ang mga ilaw natin para iwas tayo sa huli. Yan. Sa taas meron. No? So, I hope so po na nakabigay po ako ng impormasyon sa inyo. Nakatulong po ako sa inyo. Lalo na po sa mga driver po natin na mga kaibigan. No? So guys, kung ako po ay nakapagbigay po sa inyo ng tips kung paano mag-check ng sasakyan, kahit ano pong klaseng sasakyan po yan, no? Magmula sa kotse, no? Ay sana po ay kung hindi po po nakapag-subscribe sa channel ko, pasubscribe na lamang po ng channel ko, and then paki-press na rin po yung button para ma-notify po kayo sa lahat ng mga videos na gagawin ko, no? Lalo na yung pagiging buhay driver natin, no? And then huwag mong kalimutang mag-like, huwag mong kalimutang i-share, no? So tour ko kayo ng konti sa aming ano, yan. So yan po yung aming mga truck, no? Yan. Yan, nakita nyo yung aming mga truck dito, yan. So kung gusto nyo nga mag-rent, no? Yan. Yan. Yan po ang aming mga truck dito. So dito tayo sa garahe, no? So paano? Ulitin ko. Ito po ang inyong Papa Rude Love. Nagpapaalam po sa inyong lahat, no? Lagi pong nagpapaalala sa inyo na ingat-ingat po tayo sa pagmamaneho. Hinay-hinay lamang po. Number 1, check lagi ang sasakyan. At nang ang disgrasya ay ating maiwasan. Paano? Bye-bye. See you on my next vlog. Hasta la vista, baby! Mwah!